Mayapayabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetan na naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Javier Hison Jr. Kapasalamatan da naman dig magmasusi king Aldodang Kibaitan, di Mercedes Nukup, Annette Magat, Leslie Ibe, Arden Sarmiento. Special intention, Deeds Enita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Resalina Tolentino and family. For the successful angiogram, Florencia Mercado. For the successful eye operation, Monet Gutierrez. Healing Norma Kiambao. Para king walalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Belia Trinidad, Spirit John Kayanan. Para king nalalanggang kapainawaning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Roberto, Carmelita, Jesus, Eda, Cecilia, Leoncio, Jose, Enrique, Rosalina, Rolly, Shirley, Juan Jr., Isidro, Ruming, Mirna, Milagros, Amelia, Benedicta, Julius, Rodrigo, Lorenzo, Lilia, Florencio, Allen, Luz 9 days, Flora 40 days, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
soblang melalang, purihan niya Diyos, purihan niya Diyos. King masayang kulisa, ikayong may piling kawan, purihan niya Diyos, purihan niya Diyos. King masayang kulisa, so'y wanyaging miplong tulad, lumapit lang ang sablan, darali ka po yan kaya, manggaman king alangangga, manggaman king alangangga. Ikayong soblang melalang, purihan niya Diyos, purihan niya Diyos. King masayang kulisa, ikayong may piling kawan, purihan niya Diyos, purihan niya Diyos. King masayang kulisa. Kilaginingid pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Ing grasya ng Ginoong Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba kay kaingan po. Kingaldo pong iti, gaganakan tayo ngayon nga pari at doktor ng Santa Iglesia, San Lorenzo ng Brindisi, metong niya pong cappuccino, seben abe keng ordin daring Franciscano, tinukiging bakas ng St. Francis of Assisi. Yabang katabi betang matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa at pagsisyan, ding kasalanan ng tamod, manyad tawad at pakalulu, kay nga pong Ginoo. Ginoo, ikang minyeke kami, kang San Lorenzo, ban panibalan at sesen na kami, king kabyasnan at pamanalastas, Ginoo pakalulo. Ginoo, ikang tikyan na bakas San Lorenzo, king pamanaral at pamanarong mitmong kabyasnan, Kristo pakalulo. Ginoo, ikang minye king gelingan ng San Lorenzo, king pamagsalitang mihaliwang amano, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, para king ikaligayan ng kang lagyo, at kaligtasan ding kaladwa, pigkalub mo kang Lorenzo ning Brindisi, ing tepangan at matulid akayatulan. Kapamilatan din kayang panalangin, so pan mo kayong makatalastas, king dapat minggawan. At ipagkalub mo kaya kaming tetagan ganap kaniti. Iti adon mi, king kapamilatan ni Ginoong Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ng Exodo. De patandalangan de Moises at Aaron, detin sablang malaking arapaning ari. Dapot, pepasya sa nelog ng Ginoo, at eya may bisang palakwan nala ring Israelita, kimbansang keyang sasakupan. Miksalita ya ing Ginoo kang Moises at kang Aaron, karin kimbansang Ehipto. Nga nakarela, itiya isukat maging mumunang diling bulan ng pabanwa para kaya kayo. Ipayabot yula, reting panabilin king kabilugan na balayan ng Israel. King kapulong aldo ni ting bulan, ing balang lalaki, mamili yang metong abiserong tupa, o kaya biserong kambing,
para ka rin katubaleno. Nung tutuyang malati ing kayang pamilya, at ene agyong gisanan ing kabilugan na animal. Ya, amponing kasiping ng bale, malyaren pirakayanan ing meto nga animal. Agpang kimbilang ding tao, ampong kingagyo ng kanan, ning balang katao. Malyari kayong mamiling metong atupa, o kaya metong akambing. Dapot, kailangan king lalaki ya, at pabanwaya tuwa, at alayang depekto. Kaybat, sese nyo la, ang gaking sisilim ning 14 doning bulan, at ing kabilugan na balayaning Israel, pati na lareting may sabing animal. Kailangan lang kumandita kindaya, at ikaskas da karing amba, at babo da rin pasbulda rin bale, nung nula mapangan, deting animal. Kingbenging ito, sukat minangnang ing laman, at mapangan kambering mga payit agule, at ning tinapeng alang lebadura. Eye kakanan sa giwa, o kaya linaga. Kananyang melitsun kabilugan, pati na imbuntuk, ding bitis at ing laman loob. Ala kayong tatagan kaniti, hanggang itang kabukasan abak. Nung atin nanumang mitagan, sukat silaban, kananyang marapal. Miblas kayo para king makabang lakaran, makasulod na larin sandalyas yu, at talan niya ing metong yung gamat in tukod yu. Iti ing kapag masusyan king Pasko, bilang parangal kanako, ing Ginu. King benging ito, lumibot ko king mabilog Ehipto. Pamaten ko rin sa blang anak ng panganeng lalaki ring tao at animal. Pagpaku imparusa ka rin sa blang Diyos ng Ehipto. Ako ing Ginu. Indaya ka rin amba da rin pasbul, maging palatandanan niya ka rin pibale-baleyo. Lagpusan da kayo potang akit ko indaya, at kayo midami, potang pagpaku imparusa king bansang Ehipto. Sukat niyang pagmasusyon ingaldo iti, bilang piyestang parangal king Ginu, ban eyo kalunguan inde patan ko. Ing Ginu, pagmasusyon niya, king kapilan paman. Amano ning Ginu, iyang pangke ing kalis ning kaligtasan, at maus ko kilagyo ning Ginu. Nanu ing malyari kong ayang pang king Ginu, uling sablang mayap adepata na kanako. Kaya kakong yampang ala kamanyaman, bilang kapasalamatan, kimbinye ng kaligtasan. Panandamaning Ginu, nung ingmetong kareng memaleno, Mateo. O Ginu, ako ingkekang talasuyo. Susuyuan da ka, king kamatayan, liniktas mo ko. Keka kakong idawon, ing ayining kapasalamatan, at ang panganan king kakong panalangin, ding kakong pangako, king ginukakulang tuparan, king katipunan, ding kekang memalen. Hallelujah, hallelujah,
Ingamano ning Ginoo, mabiyaya at darapat. Balo ng panuyatan, pati na inlihim ng pagnasan at isipan ng tao. Alleluia, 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 Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. Minsan aldoning Sabat, maglakad Jesus busan ning asikan trigo. Meranot na rin kayang alagad, inya migmula lang menakdot tinalagya trigo at sa karagigutan. Inyang higit day tiring pariseo, ngara kang Esos, alben mo yung daraptan na rin kaya kang alagad. Yan, babawal rin kaya katang batas, king aldoning Sabat. Nga na may kibat Esos, pawarya ba sa hindi pata ng David, inyang ya, ang ponding kayabe na merano pala. Linubya king balening Diyos, at siya, ang ponding kayabe na may nganlaking tinape, amidaon king Diyos. Labag king batas, ing mangan king tinape ita. Uling bukod mong ding saserdoti, ilang ating kapaintulutan, mangan kaniti. Mo naman wari aba sa aking batas ng Moises, king nengal doning Sabat ding saserdoti king templo, natutupad king kautusan tungkol king Sabat. Makanyan man, alalang pakibatan. Ngini si seben ko kaya kayo, at suketing metong alalong marangal kaya sa aking templo. Nung tunay yung aintindihan, ing kalamnan dareting amano, pakadulo ing buriku, aliwaring ayin sakripisyo. Hila sana inatulan, di nga lang kasalanan. Huling ing aldoning Sabat, at suking lalan ng upaya, ning anak ning tao. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Pag nagbabasa po kayo ng Bible, siguro umisa meron kayong mga katanungan na parang di nyo maunawaan at hindi maintindihan. Kasi parang mga mayroong gray areas. Halimbawa, sa Book of Genesis, itong sina Adan at Eva, na binigyan ng instructions ng Diyos na huwag kumain dun sa isang puno doon. Pero isang araw, si Eva ay kausap niya yung ahas daw na doon. At sinabi ng ahas na pwede namang kainin yun, na parang gano'n, na pag kinain mo yan, mabubuksan niya yung mga mata at malalaman mo yung tama at mali. Magiging tulad ka ng Diyos. Kaya parang nakapag-isip-isip si Eva, no? Parang masarap kainin kasi malalaman mo yung tama at mali. No? Okay naman po yun, di ba? Wala namang masama. Pero ang instructions ng Diyos sa kanila, huwag kakainin yung bunga ng punong yun. No? Kaya kinain ni Eva at binigyan ng kanyang asawa. No? At sila'y nagkasala. Kung titignan nga naman, minsan yata ginamit po ni Presidente Digong yan. At tinawag pang Diyos na stupid God. Who is this stupid God? Parang kung hindi mo maintindihan yung pinaka-mensahe ng istorya, parang talagang maguguluhan ka. At dito sa atin pong binasa ngayon, ganon din, no? Parang may gray area.
Kasi dito sa binasa natin ngayong sa Exodo, nabanggit dito na ginawa raw ni Moises at Aaron ang lahat ng pinagawa sa kanila ng Diyos. No? At ang ginawa ng Diyos sa Faraon, kay Pharaoh, pinatigas ang kanyang puso. God made his heart obstinate. Pinatigas ang kanyang puso. So, ibig sabihin, pag matigas ang kanyang puso, kahit anong gawin na nitong ni sina Moises at Aaron na nakakamangha, nagawa ng Diyos, talagang matigas ang kanyang puso, hindi siya maniniwala. Hindi, sa ating pong munting kaisipan, hindi nagmumukhang kasalanan ng Diyos. Kasi siyang nagpatigas sa puso ni Faraon, kaya hindi niya pinagbigyan ang kahilingan ni na Moises kahit ano pang ginawa nilang mga kababalaghan. Kaya sabi ko nga po, parang may gray area. Parang Diyos pa ang may kasalanan. Ganyan. Siyempre po hindi ganyan. No? Isang binigay sa atin ng Diyos ay ang kalayaan. Freedom. Tayong may karapatan mamili sa mga bagay-bagay. Tayo malayang gumawa ng ating sariling desisyon, walang dapat nananakot at wala naman dapat namimilit sa atin, kundi itong malayang pagpili sa mga bagay-bagay. Sina Adan at Eva, they were free to choose. Na parang ito. No? At sa pagpili, ano nga ba namang pipiliin mo? Yung bang makakapagbigay ng kagalakan at kaligayahan sa Diyos? O yung sarili mo lang kaligayahan ng iyong susundin? No? We are free, of course. No? At sina Adan at Eva, malaya silang pipili kung mananatili silang tapat sa Diyos. Tapat sa kanyang habilin. No? At dito po, even Pharaoh, ito lang parang, that's how the Bible put it, na yung alam na ng Diyos ang gagawin ni Pharaoh na maging matigas ang kanyang puso at hindi palalaya yung mga Israelita. Kahit anong gawin nitong sina Moises at Aaron. Pero Pharaoh was free to choose. Choose kung anong pinakamabuti. Malaya siyang piliin kung anong dapat. Pero pinili niyang pagmatigas ang kanyang puso, di maawa sa mga Israelita at di makinig kina Moises at Aaron. Kahit ano pang mga kababalaghan ang ginawa, yung tungkod naging ahas, di ba ba? Yung mga 10 plagues, yung river naging dugo, ganyan. Yung maraming mga palaka, tsaka, pero di nakita ni Pharaoh ang gawain ng Diyos para kumbinsin siyang palayain ang mga Israelita. Siya'y malaya. Hindi siya pinilit, hindi siya tinakot, hindi siya pinuwersa. At siguro, ganito po, pag hindi natin nakikita ang mga galaw at kilos ng Diyos at pinipilit natin ito yung mga ordinaryo lamang, ito yung mga natural na pangyayari lamang, siguro maging matigas ang ating puso. Pero pag nakita natin ang mga bagay-bagay bilang presensya ng Diyos, at tayo maniniwala, at tayo yuyuko, at magpapasailalim sa Kanya. Hindi nakita ni Pharaoh ang Diyos sa likod ng mga nangyari. Kaya nanatiling gano'n ang kanyang attitude. At sa atin din po, pwedeng mangyari yan. Sa likod ng mga nangyari sa ating buhay, sa ating kapaligiran, hindi natin nakikita ang Diyos ang nasa likod nitong mga bagay-bagay.
Siguro para tayo papagsisihin sa mga kasalanan, para tayo siguro akayin tungo sa pagbabago, o kaya naman akayin tayo tungo sa mas ikaliligtas natin at kapakanan natin, talagang mananatili tayong tulad ni Pharaoh, matigas ang ating ulo, matigas ang ating puso. No? Pero with the eyes of faith, we see God all around us. Siguro napakadali sa atin ng magpakabuti, maging mapagmahal, maging mapagpatawad, maging mapagmalasakit sa kapwa. Tayo'y malaya para dyan na tayo mismo ang huhusga, tayo mismo ang titingin sa ating sariling mga mata. Mata ng ating physical eyes, sa mata ng ating isip, sa mata ng ating puso. Naway tulungan tayo ng Diyos, bigla ng biyaya, para sa likod nitong mga nangyayari, makita nating siya nga at tayo maniwala at lalong sumampalataya sa Kanya. Amen. Ngayon po ating idulog sa pahintay mga kailingan, tayong lahat na binigyan ng kalayaan ng Diyos para tayo mismo sarili magpasya, para sa ating sarili, para lagi sa ating malayang pasya, siya pa rin ang piliin natin at yumuko tayo sa Kanyang kapangyarihan at sumampalataya sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para king Santa Iglesia, lingapan niya sana ing kabilugan ataw, emuing kayang kaladwa, nune pati ing kayang katawan, abin niya na naman ing Diyos king tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing pamuntok ding bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan daring tao, bilang metong karing manimurarang katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing kayanakan, ero sana buswan ding karelang katawan, kapamilatan ng kakulangan pamanudtud, pamanyubok karing makabawal a panulo, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit a malaring iwasan at aliwapa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para kaya katangang makatipon ngeni keti, aduan talasana king Dios ding kaya katang katawan, at ding sablarang pangimbut, banong agamit para king kayang ikaligaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Ngeni aduan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, darami laki karing katawan mit kaladwa. Agamit mila sana, agpang king kaburian mo, aking kaya kang ikaligaya. Itiadan mi, king lagyan ng Yesu Kristo ang ginumi, ang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen.
Manalangin kay Pangamalang kapatid, banting kay katamang daw, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy, pamimiglalang, tanggapan mo reting ay na iba't king kang balayan, itingi Krisyang daraon mi, king kang ligaya, bilang parangal kang San Lorenzo ning Brindisi, so panakesana king dalan mi papunta king kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, iyat na yore ang puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoid pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Lorenzo, hagigan mo kami kapamilatan ng badan ng biye. Tuturo mo kami kapamilatan ng kayang pamanaral, at babiya mo yung kayang pamanganlong bilang pakibat ka rin kayang panalangin. Ulinita, kamberi sa Blancoro, ring anghel ka ring banwa, daralit mi kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingahin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pepa salamat, tsakya ka. Piraso na binyere, kaling kayang disipulo nga na, tangkapan niya iti ko nga at kananye. Tihing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga. Minam ko kaniti, iting kalis ning ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami babu para kaya kayo't para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Cristo Medea, Cristo Sinubria, Cristo datang ya, Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabdi na may biyaning anak mo. Darami kaya kayo ting tinapi, ning biyating kalis, ing kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me o pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yo king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, lalo na yung talasuy mong Padre Jeffrey, kambe di Carmelita, Roberto, Cecilia, Eda at Luz. Ading ano pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biyalang hangga. Ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya be ring apostola, ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriendakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ibang mayupayang tutu, kaguming Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga.
Ngayon manalangin tamit mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipani, siyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, tatangkaya kami yung kayarian mo, katisulip antibanwa, yung kakanan ni King Aldoldo, diyan mo kaya kami, King Aldo ngeni, punipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, Natling pamatawad ni sala kaya kami. Ngayon kaya tayo sa kitokso. Sinay kapos kami kisablang mo. ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panabon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Muling kaya kain kayo riyan at kayo payan at yung ligaya mong gamang ikingalang. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kaya ka, May kakapatabi po po kain tamang ining kapayapan, kaya kanyan po. Umilala ko, king kasalanan na iniyato, pakaluluan mo kami. Diyos, umilala ko, king kasalanan na iniyato. pakaluluan kami. Ordero ng Diyos sa nilala ko ang kasalanan niya to. Hindi kaya kami kapayapan. Ying malagod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, umilala ko, king kasalanan na iniyato. Noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuwig matampang tanggap kaya ka, dapat si Kasmi nga mano mo, tumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, tatanggapan ming tinapi, bat banwa, kabang parang alam ming kapigaganakan, king kang santo Lorenzo, ning Brindisi. Tahira na kesa ng papunto, king alangangang tula, nitingay karisyang pigmasusyan, mingeni. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma manatili kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari ning kapag masusyan tamo, kumita ng ining king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras, magandang araw, maraming salamat.